And hello, amos sa lahat. Welcome sa isang edisyon ng Sir Lopet TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay umihirap. Tara na, simulan natin to. So ngayong araw, ang gagawin natin ay magdodrawing tayo ng ellipse. Pagka sinabi bang ellipse, anong unang pumapasok sa isip nyo? Hindi yun yung uso at labi nyo. ah. <laughs> so ellipse, yung ellipse ay isang conic section. So um, napag-aralan natin yung circle, napag-aralan na natin yung parabola. So ngayon naman ay para maging familiar kayo kung ano ba ang ellipse, ay magdodrawing tayo ng ellipse. So, ang mga kailangan nating gamit ay tulad ng nakikita nyo dito. Yan. So, hinahipnotize ka ba? <laughs> De, ito ay uh, kailangan natin ng dalawang thumbtacks dito. No? So, teka muna. No? Kailangan magingat kayo sa paggamit ng mga thumbtacks na ito. No? Yan. Dahil walang thumbtacks na hindi matulis. No? So, matulis <laughs> lahat yan. Okay? At, at, pwede kayo masugat. So, mag kayo. And then, kailangan natin ng tali. So, kahit anong kulin na tali. No? So, hindi ko naman favorite yung yellow. Basta yellow yung kulay. <laughs> So, dalawang thumbtacks and then tatalian natin yung thumbtacks, no? Ayan. Kailangan connected siya. Ayan. Siya yung kabila din, no? And then, ang susunod natin kakailanganin ay malinis na papel, no? Hindi ko sinabing malinis na papel, Kailangan malinis na malinis talaga. <laughs> ang mahalaga lang dito ay makapag-drawing tayo ng ellipse, no? Ayan. Kahit mga notebook, pwede na yan. And then, kailangan din natin ng painting. <laughs> hindi, hindi kailangan ng painting. Ang kailangan ay uh, anything, cardboard o anything na matigas na papel. No? Sintigas na mukha ko, parang ganoon. <laughs> Basta ganoon. So, no, ganyan. So, ang purpose kasi nito ay dito ipapatong yung papel. No? Papatong natin yung papel dito. Okay, so set up na natin. Simulan na natin ang ritual. <laughs> okay. So, ito, lalagyan na natin. So, yuko ko lang no? na. No? Nauumay na kayo sa mukha ko eh. Yan. So dito nakikita nyo, um, binaba natin ngayon to. Yan. So ito yung cardboard kanina, no? matigas na papel yan, karton o ano man. And then, kailangan um, latag natin yung papel. And yung susunod na gagawin is, um, itong dalawang ano na to, thumbtacks ay huwag naman siyang masyadong magkadikit at huwag masyadong magkalayo. No? So um, let's say ganito lang kalayo. Okay. So I can't promise na makukuha ko to sa isang try. Dalaga, <laughs> ayoko mga ako, no. Yan. So, ibawon nyo lang siya. So, ingat kayo sa pagbawon ng thumbtacks, no. Ba, imbis na sa cardboard siya bumaon, ba, sa, <laughs> sa galeri nyo bumaon. <laughs> okay, so, ganyan na siya. And then, bago kayo magsimula, dapat try nyo muna sa daliri nyo, no. So, itry nyo. Dapat, yan, magsiswing yan, no. Sa ilalim, or saan ba nakikita nyo dyan? No? Sa ilalim, and then, ganun din sa sa upper part. Ayan, ganyan dapat, ha. So, kapag nagsiswing na siya, gamit ang ating index finger. So, gamitin na natin ngayon yung ball pen. No? So, pwedeng ball pen, pwedeng lapis, pwedeng marker. Gusto mo, paintbrush. <laughs> Hindi pwede. So, kailangan uh, pointed na writing tool no? or drawing tool. So, gagamit lang natin yung dulo, no? yung tip ng ating ball pen. Kailangan dito siya. Sinasagad natin. No? Yan. Yan. Kailangan nakasagad siya. And then, yan. And then, start swinging. And so, sabi ko nga, I can promise na makukuha ko to sa isang try. Sabi sa inyo. <laughs> Yan. Yan. Sana nakikita dyan sa video, no? Yan. So, nakikita nyo dito, na-drawing ko na yung first, uh, first half, no? First half ng ating ellipse, no? Sabi ko nga, hindi ko to magagawa na perfecto, no? So, kailangan na practice dyan. Okay. Now, din sa baba, no? So, para naman sa baba, magsimula tayo dito sa right. Right ba dyan sa inyo? Ayan, right. And then swing nyo lang yan. Papunta sa kaliwa. Ayan. So, ano magiging output nyo? So, ang magiging output nyo ay tinatawag nating ellipse, no? So, muha siyang si Baymax. <laughs> Kilala nyo ba si Baymax? Oh, well, so, ito yun. Um, yan. Ito yung niya. Ayan. So, hindi si Baymax yan, no? So, yan po ay tinatawag na ellipse. So, yan ay isang conic section. No? So, sa mga susunod natin video, video tutorial, explain natin yung mga parts ng ellipse. No? So, bago, um, bigyan ko lang kayo ng pahapyaw. So, ang ellipse ay merong uh, major axis, meron siyang minor axis, merong isang center, merong apat na vertices, merong dalawang foci o yung focus. No? Ayan. At marami pa siyang mga properties. No? Nakatulad ng circle at parabola. So, mas maganda na itry nyo rin at uh, Tignan natin, dapat walang ano ah. Yung dugtungan nila malinis dapat. Yan. So nakikita nyo siguro dyan, um, yung dugtungan niya kasi hindi, pan, hindi malinis. So mas maganda pagka kayo na yung gumawa niyan, ay kaya nyo higitan at mas maganda pa dito. So mas nakakatuwa para sa ating lahat yan. Okay? So may silang tong video tutorial na to for the first time. Um, So, yun lang naman. Um, I hope may natutunan kayo paano na mag-drawing ng ellipse. So, itry nyo rin sa sarili nyo. No? Lalo ngayon pandemic, kung wala kayong magawa dyan sa bahay, no? punuin nyo ng ellipse lahat ng mga papel dyan sa bahay nyo. So, yun lang naman. Maraming maraming salamat. Again, this is Sir Lopez na, na lagi nagsasabi na pwedeng pwede mo itong share, pwede ka rin mag-subscribe. Uh, at share mo to sa mga kaklase mo na STEM 11 na nagtatry mag-drawing, mga trying hard mag-drawing ng ellipse. At yung nalaman, and again, this is Sir Lopet, na lagi nagsasabi na sa wow, problema merong solusyon, dapat tayo ang maging solusyon at huwag na tayo ang maging problema. Maraming maraming salamat. Ingat ka na, God bless you. Thank you.